araw. Ngayong umaga po, Lunes. Tungo tayo dun sa ginagawa natin bahay kay Regine para pagpatuloy yun. Malapit na matapos po mga kabatak. Abang-abang po tayo dun. Pagdating natin kung ano yung mga gawin natin. So yun po, at kahapon ay malapit na matapos yung gate nya. Yun, tatapusin natin ngayon, tapos yung hamba dun sa CR. Yan po mga kabatak. Muli maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan mga kabatak, magandang umaga po at nandito tayo muli sa bahay ni Regine, yung ginagawa natin. So ito yung mga nagawa natin kahapon. Kunti na lang dito. Yan, si Parlins ang nilagay ko rito para maganda siya. Pangit kasi pag pinuro natin steel matting sa taas, sagwa, parang mawawala ng view. Yan. So, yan, maganda tingnan mga kabatak ko. Yan. So, pati din sa ilalim ng pinto ng gate niya, steel matting gagawin natin. May diskarte tayo para maganda. Yun ang magandang diskarte oh. Baboy ramo ang hari, kung san ipon ay bakal po din nagtataas ang kusali. Puso ng leon, balat ng oso, dapat ay dito kayari. Dahil tuso mga ahas, wag ka magpapayari. Nadiskarte ng lagare, umaga hanggang gabi. Sa lungat ka wala tong pake, di mo ko mapapatabi na marating ang tagumpay sa kabila ng kasukalan. Nakagubata, nilakaran ko mula pa nung kabataan. Ito ang baklaran, kalakaran dito kaliwat kanan. Tabunan mo ang kahinaan, pakita mo na di ka nila pwede natapakan. Ang kahirapan ay upakan hanggang bumagsak, lumingon pabalik kung saan nanggaling. Sa utak ko yan sinaksak. Naman na naman ang mga usapan men dito sa hip-hop scene. Mga halimaw, veterano, bago garanting. Ibang klase din, sanay sa digma, walang pake sa mga peke. At talang ka sa mga timba, kumuwala lang sa kadena, pero ako'y ganun pa rin. Utak ko toon lang sa paggalaw at di magmahangin. Umpisa pa lang ng pahina, wag nang pilaksin, wag manghila. Nagtyaga, kumuha ng paraan upang umusad ang pila. Trabaho lang, men, walang personal. Respeto lamang, yun lang ang aking kailangan. Mga paa sa lupa, walang tatapakan na kahit na sino doon pa rin tundong sa aking pangalan. Gusto namin galaw, ibang iba sa narinig mo. Sasakupin gamit musika, paklaran tutundo. Tamad to magpahinga, ayoko magantay ng bayabas. Di na lang nangaapak, lumalaban to may patas. Praktikal lang ang buhay, may bain ng iligal. Nangangarap din sa hinaharap, marijuana ay maligal. Tus lahat ng mga peke nakikita ko sa mata. Pabaliktad ang mga tingin, basta ko na sa mga salita. Mas pinili kong gumalaw kaysa matulog o humiling. Di hinayaan maging salungat sa pagsipag ko inambing. Nabalik ba si problema? Hindi sa droga, sarili di makalaya, tila lagi nakakadena. Chilling steady lang sa aking hood, tapos wake and bake para di masira mood. Sa eksena laging gutom, asan na ang food? O fuck ang iba ang panunaw pero di kami rude. Tablet at usok pati alak, naglalaro sa aking utak. Kanta chongke pa din ang tinutulak, hanggang sumawala ang haters na isang gutupak. Kailangan namin gumawa ng moves. Fuck the law, sometimes you need to break your rules. Unstoppable like 96 to 97 bulls. Natutong dumiskarte, kalsada ang nagsabay. Bawal lang pre, bawal personalan. Sa bagal man walang pake, dito pa unahan. Sa larangan ng pag-asa, pag masdan mo lumaro, magugulot ka na lamang, maiiwan tuliro. Buwaya ang galawan, tawagin mo kung binaya. Abutin yan sila, hintayin mo ang patunay. Pagkayutot sa respeto
at uhaw so sa labi ahamakin ang lahat hanggang sa tuloy magwagi. Ito'y trabaho lang, para sa akin walang personalan ng kaso lang. Bago ko umpisahan pwede ba makainom kahit isang baso lang, para malaman ko kung kaya ko palunukin ang mga atraso ng mga kulang-kulang at walang bilang. Kayo ay isang lampaso lang. Huwag kang magmataas kung ika'y hanggang paalang. Subukan mo na lang magpahinga ng pahalang. Hindi to katuwaan, nito ay trabaho ng batang ginawa ang imposible sa laro at tagapaho lang. Mr. Musika, diskarte o wak mo to par. Plano ko matindi, laging paabante. Walang arte, bawat oras ay ginto. Kung ayaw pagbuksan ng pinto, wawasakin ko batang tundong. May dugo ni Asyong at kulang ni Cole. Malavito, Carleon, galawang pailalim. Sa larong ito, utakan dapat pairalin. Pera-pera lang lahat ang kayang bagan. Mic check, isa, dalawa. Nabis ko lang mag-rap kaya mag-isa. Ang pagbasabi nila, puso at kaluluwa. Ramdam naman o dapat bang ipaliwanag ko pa? Huwag na siguro kung bibig mo ay mabahong kalakal yung mga letrang patapos. Tangina mo, huwag ka nang magampat. Bibig ko'y parang sinsulido ng bakal. Simplihan labang ang atak pero merong sigat. Ganyan mo yung 5, 3. Gas, mga rhymes ko parang shotgun lang ni Kurt. Di mo ko maputata, parang fade away ni Dirk. Minsan I feel like Rihanna, cause all I do is work. Dapat merong mga bara, hindi basta lang skirt. Kung hipapayin sa puta sa'kin siya mag-i-squirt. Kailangan na ng gin at marijuana. At na si Jerk, lalo parang balat na ang negro. Oh, pare Dark, yung iba lighter na walang bato, kaya walang spark. Sobrang hirap ang mabuhay dito sa Manila. Puro pera kasi ang daming ang nasilap. May kang pag-ibig ang dali mo lang makita. Kainin mo ang letra, lasaan mo ang tinta. Kulang kabayo pag sumipa, ibang ibayo. Iwas sa hilig magpanggap, di mo ako maluloko. Di mo na naisip pa, kung alam mo lang yung dulo. Ramdam ko ang habagat, habang ako'y kalmado. Batang maangas na taga Batangas, utak sa kambalis kung ay magkasintalas. Walang pahinga, lambanog sa sistema. Pusi pera, respeto ang paboritong tema. Lino bro ka, peke galyaga, ako ay obra. Mga bara mahigpit pa sa skinny na lonta. Pen game sick, mesa po ng aking tinta. Parang kokaina kung tumama aking linya. Patibayan ng loob, palakasan ng kutob. Malalabasan ng magtatangkang manloob. Kung lagpas tawang lalim tawag tulunod. Pero hanggang ari ko balak, chik mo luhod. Ang dami ng langgam at mahilig sa matamis. Ang alat ng dala kaya bigyan ko ng pait. Gusto magpabango lagi namang nilalango. Mga panis na yun na kailangan magtakip. May kontrolado ang laro parang nasa spaceship. Galawin mo spaceship, batuloy ang epic. Tawagin ni Chappie, may sarili tong galaw. Trap, mapa, boom, bap, kayang bumitaw. I don't give a fuck, tanging sarili ko ako sakop. Alakas na aman, ihilan ko kalaban ko. Ayoko magbuhat kung maraming pabigat. Umay sa sistemang binabahan, di panggabra. Delikadong, dekabadong pasukin mga delikadong lagusan. Laging kargadong kusan ang nakakandadong diwa ninyo. Gamit ang musika, wag na wag man lalaban kung mauhuli ka. Ng aming tunog na pangpagising ng tulog. Nakipagsapakan kay tadhana, kaya kami hubog. Kung putri pa kasipagan, malamang kami busog. Trabaho lang, walang personal, ang dadaan kami Ilanay usog. yung house pero kami ay gutom. Kung gusto mong malaman, sige pindutin ang buton. Bang, simulanin ng bold game, share muna ng codeine. Utak na malawak, busog puno at full tank. Hipokrito sa game, di daw gumaya, man, you're copycat. Copy that, utak na lang ka, pwedeng tawagin to na Krabby Pat. You know I'm always throwing punchlines at money back. O mabinis, wala ng tawa, daw mo money back. Nandito ko bilang kasapi ng pambihirang pangkat namin hinihilang pataas. Mga may bilang ang mga isinilang para sa tinta at papel. Ito ay kasaysayan daw, sana magdilang anghel. At dilang anghel ang kinakatakutan, napapaputang ang mga makatang. Biglaan na lang nagsulputan, parang siningil ko't na pamura dahil sa utang. Di ko kailangan magsintilan damo para lumutang. Ilang bara para sa pahara-hara. Bara-bara na kubata, kumapit, walang papara. Mikroban no manibela, labis ang pamaniobra. Sobra-sobra ang obra, pwede pa puwerta at gera. Letra ko ang sasinag na kapag sumulat, tuusan bubungat sa aking liwanag sa biyahe, di natitinag. Lubak-lubak, gulungan kahit tinig, lalakaran, pangalag-karag, paminsan tuloy kahit mabutasan. Kailangan panapal sa sagasaan, sa gabal, kinakalawang iwasan ng pabigati, iwanan. Gagamitan ng primera, segunda, pati tersera sa gitna ng karera pag nag-init gamit ng kwarta. Said I wonder where would be my day, 'cause I'm not too far from breaking down.
Isa ako sa mga taong di mabago ang sistema na napako sa eksenang nakabalot sa eksema. Mga salot umeksena, diktador na mga boga. Silang mga buhayang protektor na mga droga. Dahil doon maraming di nakapagsuot ng toga. Pangarap lumubog parang trahedya ng pagoda. Napakarami ng buhay na sinalanta. Relasyon na mag-anak unti-unting nilalanta. Makinig sa kinakanta at sa mga binabanta. Kung ayaw mo rin sa droga, halika lumaban ka. At harapin ng maayos ang kinabukasan mo. Baka magsisi ka, huli na ng lunasan mo. Said I won't do it my day, 'cause I'm not too far from breaking down. All I've got are screams inside, but somehow they come out and smile. And I'm wondering if I'll always feel this way, this way. Parang ito ang katanungang di mahanap ang sagot. Ano bang meron at wala sa mga bawal na gamot? Mga batang nasangkot, parang kawal na takot. Nagpupubli sa madilim, tanging karamay ang lungkot. Ang aking pagmamasid, masinsin pa sa mahinarya. Kung paano umandar ang ganitong klaseng makinarya. Hindi to literal at may ibang klaseng mekanismo. Kapag sinakop ka, daig pa ang imperialismo. Sa konting halaga, pagdating ng kabiyayaan, ipapagpalit mo sa sandaling kaligayahan. Mairaos ang nais sa radikal na pagkauhaw, hanggang dumating ka sa pisikal na pagkagunaw. And maybe you've fallen down, and maybe you just took the long way home. But baby, you could never love you like me. And one day this will fade away. In the mirror you'll see your smiling face, and standing next to you will always be me. Yeah, me. Wala nang pinag-iba ang alagad ng kasamaan sa bumibili ng droga at halaga ng kasarapan. Nagdagdag ng kasalanan, nagdala ng kamalasan sa mga kabataan at sa mga kababayan. Ayoko sa tao na umaani ng damo, lalo na sa mga taong gumagamit ng bato. Alam ko wala akong karapatan sa gusto nyo. Wala ring masama kung papakinggan nyo ang gusto ko. Wala akong pakialam kung ikaw ay nababagot. Ang akin lang sa gitna ng krisis, di yan ang sagot. Ang mga dahilan mo, nasabi ko na yan noon. Kaya mo ring magbago dahil may Panginoon. Tell me about those nights you stayed awake. Tell me about those days you hated me. Tell me how you'd rather die alone than being stuck here with me. Yeah, you're gonna see things my way. You gave me so much room that I can't break. Tell me about those nights you stayed awake. Tell me about those days
duda, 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 duda. Duda, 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 duda. Alright, si Kuya Michael ay nagigib ng tubig. At si Kuya Michael ay nag-building doon. Alright. At mga kaibigan, nasasaksihan po natin ang katotohanan. Alkansya. Okay ba, Kuya Michael? Nakita po ang alkansya, mga kanuli.
Ay mga kabatak oh. Kinahatik na natin. Pinto ng ano to, ng CR. Ayan, tutupin na natin. Okay. Tupi. Ayun. Yun, buo na ulit. Ang pinto. Ang pinto ni Regine sa CR na bakal. Dalawang ano na yan ah. Division na.
kabatak at nandito sila sila kabubog. Ayan. Dumating na sila, susukatan yung bintana. Pakaganda. Dito yung dalawang kabubog. Susukatan yung bintana ni Regine. Ayan. Nasaan to ninyo? Ayan, si Kabubog at susukatan na niya yung bintana ni Regine. Sliding window. Ayan. Ito si Kuya Dennis Kabubog. Dennis 2080.